Hello everyone, welcome to my channel. Guys, today I want to show you how to make rus Bukhari. Ito guys ay Arabic recipe. Meron tayo ditong lamb. Ayan. Lamb. Kailangan natin ng basmati rice. 4 cups ng basmati rice. We have chili, lemon, dry lemon. Ito naman ang bay leaves at ang ating gerpa sa Arabic. Ito ay cinnamon stick. Kailangan natin ng tomato paste, ang ating tomatoes, onion, garlic, at ang 2 pieces na carrots. Kailangan din natin ng salt, black pepper, ang Arabic spices natin na 2 klase. Meron tayong aspar, konti na lang, ubos na. Kailangan din natin ng cooking oil. Okay? Igisa na natin to guys. Nilagay na natin guys ang oil, garlic, at saka ang ating onion. Hindi ko na guys na video ang paglalagay, nagloko ang aking cellphone. Ito ay garlic and onion. Next, ilagay na natin ang lamb. Ating lamb. Lagyan na natin ang salt. Black pepper, guys. Itong recipe na to ay my own version. Ito ay tinuro sa akin ng amo ko. Kung ano lang yung mga recipe na nilabas ko sa channel ko, yun lang ang kinakain nila dito ng amo ko. Ito yung Arabic recipe. Lagyan natin guys ng cumin. Konting cumin lang. Konti lang nalagay ko ng mga spices. Next, ilagay natin ang aspar. Arabic aspar. Ito guys, another. Ayan ay coriander. Another spices ng Arabic. Coriander. Guys, ilagay na natin ang cinnamon stick at ang ating cardamon. Ito ay very expensive. 3 peraso lang ilagay natin. Cardamon. Kailangan gisan-gisa natin ang ating lamb para ang ating rice ay very tasty. Guys, ilagay na natin ang ating carrots. Kinat natin ang ganito lang. Next guys, ilagay na natin ang tomato.
Guys, ang ating tomatoes ay naluto na. Okay, next, ang ilagay naman natin ay ang ating tomato paste. Guys, ang rice na to very tasty. Takipan natin sandali, then lalagyan natin ng tubig for boiling. Okay? Guys, lagyan na natin ng hot water ang ating lamb. Palambutin natin to maybe 1 hour. Depende sa ating nabili na lamb kung mabilis siyang lumambot. Ayan siya guys. Guys, habang tayo nagpapalambot ng ating lamb, hugasan natin ang ating basmati rice. Ito kasi guys, basmati rice ay matigas. Kailangan ay 30 minutes bago mo i-boil kasama ng lamb. Bago iluto, 30 minutes ay hugasan mo na. Okay? Hugasan na natin. Matigas kasi guys itong na basmati rice. Guys, malambot na ang ating lamb guys. Okay na siya. Very soft. Next, ilagay na natin ang ating rice. Basmati rice. Meron tayo guys ditong chili, red chili. Ang ating bay leaves, ilagay na natin. Itong ating dry lemon. Yung iba guys, ang dry lemon, sinasama na nila sa pag-boil ng lamb. Hindi ko guys sinama kasi yung black na ganito na lemon, ang sama pag overcook. Ang sama ng lasa, mapait sa rice. Okay? Ito na guys ang ating rice. Hindi pa siya, nakainin pa natin to guys. Very tasty. Guys, pag nawala na siya ng tubig, pag pinainin na natin, lagyan natin ng butter para mas lalong malinamnam ang ating rice. Ilagay lang natin sa ibabaw na ganyan. Yan. Para lalong malinamnam ang ating rice. Guys, ito na ang ating rice. Bukhari.
Sarap nito guys. Ating rice for today. Ito yung rice Bukhari with lamb. Ayan na guys, ready to serve na ang ating rice Bukhari with lamb. Very tasty. Thank you guys for watching. God bless you.